Kasi ang pag-uusapan natin for tonight is about money. Paano ba yung tamang mindset para kumita ka ng pera? Hello mga believers! I'm Mentor Billy De La Fuente and welcome to my channel. Ang ganda ng pag-uusapan natin for tonight. Bakit? It's about money. Yo, 'di ba? Umuwilan ng pera. Kasi alam mo, problema kapag ang mindset mo mali, mahihirapan kang kumita ng pera. Instead of having a mindset of scarcity na palagi mong inahabol, isang kaig, isang tuka na may kasabihan, kapag kamaliit ang kumot, matutong mamaluktot, ba't hindi ka bumili ng blanket? May kasabihan pa na, kapag masyado kang mataas, huwag kang masyadong mangarap ng mataas kasi kapag nagkamali ka, masakit ang magsak. Pero point lang is, dun sa mga maling mindset na ganun, ang mindset din natin about sa pera, mali din. Na kapag ka meron kang excess, makakasama sa'yo. Na dun pa lang sa mindset na excess, baliktad, mali na eh. Dapat ang mindset, imbis na excess, imbis na scarcity, bakit ang hindi natin pag-usapan na tamang mindset is about abundance. Na marami dyan, kailangan mo lang talaga buksan yung mata mo para makita mo yan. So I will share to you for tonight, ano yung magagandang mindset para kumita ka ng pera. Damn! And yung perang kikitain mo, gagamitin mo pambili ng ano, pangarap mo, para makapag-provide sa family mo, para makatulog, para maka-invest, para maka-business, kung ano man ang gusto mong gawin sa pera. Na kailangan klaro, kailangan unang ayusin yung mindset mo sa pera. Number one, money is easy to make. O yan na, nagdududa ka no? Hindi? So bakit ka gumagano, diba? So, point ko lang dito, ito. Alam mo, ang una mong kailangan pagdudahan, yung pagdududa mo. Kasi pag yung duda mo, pinagdudahan mo, for sure, tama na yung gagawin mo, gets mo. So, ito, ulitin ko, money is easy to make. Pagka dun pa lang, hindi ka naniniwala, for sure, sasabihin mo sa akin, Mentor Billy, pinanganak kaming mahirap, eh, iba pinanganak na mayaman, ito, tandaan mo. Hindi ka makakapili kung saan ka lalabas. Tanong, pwede ba yun? Makakapili ka kung saan hospital ka? Yung tipong pag, oh, ay, shucks, charity, di ba, kinakatokan na ng doktor, tas, ayoko lumabas, gusto ko sa St. Luke's. Ang point, hindi ka makakapili kung saan ka lalabas. Pero itong malupit, tandaan mo to. Pag ikaw pinanganak kang mahirap, di mo kasalanan yan. Pero, pag namatay kang mahirap, kasalanan mo na yan. Bakit? Kasi meron tayong dalawang kamay, dalawang paa, and meron tayong lahat na 24 hours. Pero yung opportunity na meron ka, lahat tayo pantay-pantay pero hindi mo naghirap. Tandaan mo rin, merong mga mayaman naman na naghirap, pero meron din namang mahirap na yumaman. So, anong point? Since lahat naman tayo na nabuhay sa mundong to, may kanya-kanya tayong pagkakataon para ano, mabago yung mga buhay natin. Ang kailangan mo lang gawin, unang-una, is to believe. Believe in yourself that you could change your life. Believe in yourself that you can be successful. Believe in yourself that you can grow as a person. Tandaan mo, ang mindset na yan dapat magsimula sa'yo. Eh ngayon ito, paano ba gawin yan? Money is easy to make. Ang gawin mo, every day, sabihin mo sa sarili mo, money is easy to make, money is easy to make, money is easy to make. Diba? Ang sabihin, yung karamihan sa inyo, pag ito ginawa, gumaganya nag-negative na, diba? Alam mo, sa umpisa pa lang, dapat talaga maniwala kaya money is easy to make, money is easy to make. I-mindset mo rin yung sarili mo na madaling kumita ng pera. Alam ko naman mahirap, pero syempre, pag minindset mo sarili mo na money is easy to make, hindi ka naman sa stress, hindi ka naman problema, hindi ka naman pa-pressure kung wala ka nito. Pero ang point lang is, pag kaya mong i-prime yung utak mo, yung opportunities, dahang-dahang, ano, lalabas. Heto guys, bago mo paniwalain yung iba, kailangan mo munang paniwalain yung sarili mo. Boom! Kasi pag napaniwala mo na yung sarili mo, tandaan mo to, yung potential mo is unlimited. Kaya ulitin ko, money is easy to make. Kapag may ganyan ka ng mindset, pustahan tayo, meron law of abundance, yung blessing. Pag nagdasal ka, imagine mo, di ba, pag nagpipray ka, tas hindi ka naniniwala sa dasal mo, ano mangyayari? Magagrad ba yun? Hindi. Pero tandaan mo to, pag dun naniwala ka, dun pa lang yung faith, when you believe, miraculous things will happen to your life. Like what's happening right now, imagine mo, napadaan ka lang sa dami ng videos na makita mo sa YouTube, etong video pang to, ang nakita mo ngayon. Exacto, sa panahon na to, this very right moment, sabi mo kailangan mo ng pera, tapos biglang boom, nakita mo tong video to, 'di ba? Sa buhay, walang chamba. Sa basketball, kung na-shoot yung bola, hindi chamba, tinira eh. Gets mo? So kung walang chamba, bakit? May Diyos eh. Si God. So kung walang chamba, walang chance, lahat ng nangyayari may purpose. Pero to malupit, ikaw mamili kung anong daan yung kukunin mo. Ikaw yung may willpower, ikaw yung may power to choose which path you will take. Kaya ito, guys, simulan mo na ngayong gabi. Sabi mo sa sarili mo, money is easy to make. Kapag napaniwala mo na 'yung sarili mo, tapos nabubuksan na 'yung mga mata mo, pustahan
tayo mga opportunities. Unti-unting lumilitaw. Malupit na yung lumilitaw yan. Bakit? Sa totoo lang nandyan yan. Pero you are too blind to see it. Pero for tonight, nabuksan na yung mga mata mo. Number 2, to get man, you need to act now. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Huwag ka nang masyado magpapakabisi. Kasi dun din titignan mo eh. Gusto mong kumita. Gusto mong magnegosyo. Gusto mong magkaroon ng maraming blessings. Gusto mong magkaroon ng maraming opportunities. Pero anong ginagawa mo? Nasa bahay ka, nag-Mobile Legends. Boom! Or kung ano-ano mga ginagawa mo. So ito yan. If gusto mong kumita, kailangan mo basta ng bahay mo. Kailangan maghanap ng opportunities. Kung wala ka mahanap, mag-create ka. No opportunity, isipin mo. Hindi yan yung tipong hihintayin mo yan. Kailangan ikaw ilumabas. Kailangan ko ikaw, kailangan mangatok. And sarado yung pinto. Buksan mo yung bintana. Naging kapitbahay ka ka na. Pero point lang dito, ito. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Tandaan mo to. Walang yumama ng puro dahilan. And lahat ng big time, nag-start sa dating small time. Ang point ko lang, tandaan mo, yung mga successful na mga tao ngayon, meron din humble beginnings. Sino? Henry C. Kasi Mega Mall. Ano dati? Walmart. Next, Tony Tan Kiak Tong. Ano Jollibee. E dati ice cream shop. And marami pang mga successful na mga Pinoys na nag-start sila with their humble beginning. So imagine mo kung sila nagawa nila, ikaw, bakit mo sinasabi sa sarili mo na hindi mo kaya gawin? Kailangan lang una, eto, lumabas ka, trumabaho ka, oo, maraming mga mangyayaring mga mali, pero so what? Okay lang. Importante, buhay ka pa rin. Number 3, money is transportation. Ang pera, ang tingin mo dyan is what? Eto, transportation. Kaya kang dalhin nito kung saan mo gusto mo na. Travel. Makaka-travel ka nung wala nito? Siyempre, hindi. Makakatulong ka din ba sa iba? Pag wala nito, hindi rin. Magagawa mo ba yung mga gusto mong gawin? Pag wala nito, hindi rin. So, itong pera, ang mindset mo lang to, this is a tool. Ang tool na to na magamit mo para madala ka sa isang lugar kung saan ka masaya, kung saan ka makakatulong, kung saan ka magiging better person, and kung saan ka makakatulong sa iba. Number 4, money takes discipline to manage. Kadalasan, isip natin, mag-aral na lang ako kumakap ng pera kapag marami na ako pera. Actually, mas maganda na habang wala ka pang pera, mag-aral ka na, mag-practice ka rin ng discipline. Kasi tandaan mo, pag wala kang disiplina sa paghawak ng pera, imposibleng makuha mo yung perang gusto mong kitain pagdating ng panahon. So ngayon pa lang, start small. Build ka ng tamang foundation. Build ka ng magandang, nakita pa ng bahay na mahinang pundasyon. Ano mangyayari? Guguhoy. Pero pag yung bahay mo maganda yung pundasyon, tatagal yan. Ganun din ang mindset o disiplina. Ito yung disiplina yung pundasyon mo para yung pag-manage mo sa pera magtuloy-tuloy. Hindi yung naging successful ka or let's say, kumita ka ng malaki tapos biglang nawala. So importante, meron kang disiplina sa paghawak sa pera. Number 5, money is double-edged sword. So use it for good. Ang pera, kadalasan, iniisip natin pag may mga taong maraming pera, masama. Kasi bakit? Yung nakikita natin sa TV, ito yung mga pagmayaman, sila yung nangaape, sila yung nangaaway, sila yung masama. Pero nung point, ginawa lang naman yun ng mga networks, di ba? Teleserye, para maging madrama. Kasi nga, maraming makaka-relate. Gets mo? Bibira ka makakita na kung sino yung mapera, sila yung mabait. Pero itong point, in reality, marami naman tayong kakilala na mga mayaman pero sobrang bait. Marami dyan bibigay scholarship, marami dyan tumutulong sa kapwa, marami dyan na okay naman ang mindset at may mabuting puso. So ikaw, ang tanong ko sa'yo, gusto mo talaga yumaman, meron ka rin bang magandang puso? Ready ba yung puso mo para mabless ka ni Lord? Yung perang gusto mo, makuha mo. Pero ang tanong, ready na ba yung puso mo? If ever magkaroon ka ng pera or if ever meron ka pera, make sure you do good. Use it properly para sa kabutihan. Kasi pag para sa kabutihan mo ginamit yan, mas lalo ka mabibless. Number 6, money is not the most important thing in the world. Agree? But it can affect the most important thing in the world. Ano ibig sabihin? Pag tinignan mo sa statistics, marami na naghiwalay o nasirang pamilya kasi wala ang pera. Hindi nakakapag-provide. O ang pinag-aaway ng mag-asawa is pera. Kasi law of scarcity nga eh, diba? So, anong point? Hindi naman kita kinukonvince na pera ang sagot sa mga problema mo. Pero sasabi ko lang dito, pwede itong makatulong sa mga problema mo. And might as well, yung mga maling mindset na pag maraming pera, hindi ka spiritual. Or di ba mas maganda kung spiritual ka tapos marami ka pang pera, di marami ka matutulungan. Pagka marami kang pera na mali, nakakatakot kasi baka mamaya negative yung mangyari sa'yo. Tandaan mo, fear of the unknown, anong masama? Kailangan mo lang alamin kung paano ma-handle ng tama yung perang kikitain mo. So guys, marami ba kayong natutunan for tonight? If yes, click the subscribe button and share this video. Don't forget to like! And of course, you can follow me on my different social media and Facebook, LinkedIn, IG, Twitter, and TikTok. Oh ha, may TikTok tayo. So guys, grabe, medyo lumalamig-lamig na yung gabi ha. Ito pala, buti na lang may jacket dito. Grabe! Oh, buti na lang, may jacket na galing kay El Jefe Clothing, care of Wilbert Takulog. Maraming salamat sa'yo. So, kung gusto mong mapanalunan itong jacket na to, all you have to do is to go to my vlog 101 and follow the mechanics. Madaling-madali lang. Siyempre, panoorin mo yun and sundan mo lang yun. Tapos, bubunutin namin yung mananalo sa Sabado. Ulitin ko lang, Saturday, 11 a.m. Panoorin mo yun hanggang dulo para manaman mo kung ikaw yung nanalo. And of course, so itong pinakamalaking papremyo natin for this month, itong October, itong Yeezy Antlia 350 non-reflect
perspective. Malupit dyan kasi brand new na to and pag ikaw ang nanalo, bibigay namin dun sa size mo. So all you have to do is to go to my vlog 100, yung about sa grab or pass o grab mentality. It's about grabbing the opportunities. So panoorin mo yan hanggang dulo para malaman mo yung mechanics and good luck. Sana ikaw ang manalo. So guys, bago tayo matapos, medyo okay ba yung gagawin natin for tonight kasi meron kayong assignment, meron kayong TTDs. Ano to? Things to do. Kasi ang goal namin, habang nag-grow yung channel namin, dapat ikaw din nag-grow. So number one, sabihin mo to 5 times sa umaga pagkagising mo and 5 times bago ka matulog. Kumikit ka na rin? Sobrang saya and grateful ko kasi kumikita ako ng blank. So ikaw na maglagay kung magkanong income yung gusto mong kitain. Number two, i-picture mo sa utak mo na nare-receive mo yung pera. As in, dapat super clear na sobrang parang ganito, nahawakan mo, ganyan. Yung nare-receive mo, mag-picture ka, practice mo sa utak mo na nakukom. Number three, i-feel mo na rin. Kasi kadalasan, habang iniisip mo, di ba, parang wala, dead ma lang, nanonood ka. Hindi, dapat ikaw talaga, hindi third party, talagang pa ikaw nakikita mo, na feel mo, na nare-receive mo siya. And pag na-feel mo, ano yung pakiramdam na feel mo yon? Yun yung i-feel mo. Gets mo ba? Number four, imaginein mo yung epekto nito sa buhay mo. Kasi, di ba, pag kumita ka ng pera, ngayon, paint mo sa utak mo kung ano yung mga maging ripple effect. Kasi yung mga yun, malamang magpapasaya sa'yo. Tama? So, magpapasaya sa'yo, may excite ka, dun mo ay na-exercise yung utak mo, dahan-dahan, habang natuturuan mo siya o namamindset mo yung sarili mo na kaya mo talaga, na posible talaga, na ikaw ay kumita ng perang gusto mo. Number five, ito yung last. Pagkatapos mo na nun, lahat-lahat, tanong mo sa sarili mo, ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para kitain ko yung perang gusto ko. Pag ganyan, every time, parang pag-gym lang yan. Palagi nag-exercise. Isang bagay, first time mo gagawin, medyo kaiba sa'yo. Pero dating panahon, magiging normal na sa'yo. Na ano, mabuksan talaga yung mindset mo, yung utak mo, yung mga mata mo sa mga opportunities. Para yung opportunities na yun, dun ka ngayon kikita. And yung pag-manage ang pera, next na vlog naman natin, pag-uusapan. So guys, maraming salamat sa panonood. This is your mentor, Billy De La Fuente, signing off. Solid!